Sa magandang araw sa ating lahat, narito naman tayo para sa ating panibagong aralin. Ito ang pagpaplano at pagluluto ng masustansyang pagkain ayon sa budget ng pamilya. Bago natin simulan, magbugtungan muna tayo. Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Ang palaya. ni Rodriguez, punong-puno ng perdigones. Papaya Ang ay nakaupo na, ang inay gumagapang pa. Kalabasa Laklak muna ang dapat gawin bago mo ito kainin. Saging Nang munti pa ay paro-paro, nang lumaki ay latigo. Sitaw. Ngayon, dumako naman tayo sa pag-aalis ng balakid. Masustansya. Sagana sa bitamina, minerals at iba pang kemikal. Pinapalakas at pinapasigla nito ang ating katawan. Halimbawa, si Riana ay mahilig kumain ng masustansyang pagkain kung kaya't siya ay may malusog na pangangatawan. Budget. Tumutukoy sa pananalapi ng pamilya at isinasaayos upang matustusan ang lahat ng pangangailangan nito. Halimbawa, si Aling Rosa ay naglalaan ng budget para sa darating na kaarawan ng kanyang bunsong anak. Pagpaplano. Isang bagay na ginagawa o sinusunod bago gawin ang isang proyekto upang ito ay maging maayos at organisado. Halimbawa, sina Nash at Nicole ay may ginawang pagpaplano bago nila naisipang magpakasal. Tingnan natin ang larawan. Ano ang masasabi ninyo sa larawan? Ang pagkain ay isa sa pangunahing pangangailangan ng bawat tao. Kung kaya, napakahalaga ng pagkakaroon ng sapat at masustansyang pagkain sa hapagkainan ng buong pamilya. Ang pagpaplano ng pagkain para sa buong mag-anak ay dapat nabigyang halaga sa lahat ng pagkakataon upang may maihandang masarap, masustansya at sapat na pagkain. Narito ang mga salik sa pagpaplano ng pagkain ng pamilya ayon sa budget. Una, sustansyang makukuha sa pagkain. Gamitin ang healthy plate o pinggang Pinoy bilang gabay sa malusog na pagkain. Ang pinggang Pinoy ay inilunsad ng Food and Nutrition Research Institute of the Department of Science and Technology or FNRIDOST. go food. Mga pagkaing mayaman sa carbohydrates na nagbibigay ng lakas sa ating katawan. Raw food. Mga pagkaing nagtataglay ng kalsyum at protina na tumutulong sa pagpapatibay ng buto para sa mabilis na paglaki. At glow food. Mga pagkaing nagtataglay ng bitamina at mineral na nakapagpapalakas ng resistensya laban sa iba't ibang sakit at nagpapaganda ng kutis. Kalawa, budget. Isaalang-alang -alang ang kita ng pamilya sa pagpaplano at pagluluto ng masustansyang pagkain. Bilhin lamang ang sapat ayon sa laki o liit ng halaga ng mga pagkain. Katlo bilang o miyembro ng pamilya. Maghanda lamang ng sapat na pagkain ayon sa dami ng pangangailangan ng bawat miyembro ng pamilya. Iwasan ang maghanda ng kulang o sobrang pagkain. Ikaapat, pagkain gusto ng mag-anak. Bukod sa paghahanda ng pagkain masustansya, dapat ay kasiyasiya ang lasa at gusto ng mag-anak ang pagkain lulutuin. 5. Panahong gugugulin sa paghahanda ng pagkain. Piliin ang pagkain madaling ihanda na may kumpletong sangkap ng tatlong pangkat ng pagkain: ang go, grow, and glow o tinatawag na one-dish meal. Narito ang mga gabay sa pagpaplano ng pagkain para sa pamilya. Sa pagpaplano ng kumpletong pagkain, tiyakin ang bawat isa sa mga pagkain sa tatlong pangunahing pangkat ay kasama upang makatiyak maaring gamitin ang balangkas ng pagkain bilang gabay na susundin ang mga nasa ibaba ay balangkas ng pagkain para sa agahan tanghalian at hapunan Narito ang isang halimbawa ng isang menu para sa agahan. Ngayon, tayo sa ating pagtataya. Isulat lamang ang letra ng tamang sagot. Number 1. Sa pagpaplano ng pagkain, alin ang pinakamahalagang salik na dapat isaalang-alang? A. budget B. laki ng mag-anak C. panahon Number three. Alin ang dapat ihanda para sa almusal o agahan? A. Ginisang gulay at nilagang baboy. B. Kanin, gatas, pritong itlog at papaya. C. Kanin, adobo, pritong isda at mangga. Sa paghahanda ng menu sa tanghalian, alin ang angkop na recipe? A. Nilagang baka B. Champurado. C. Macaroni soup. Kung ikaw ay maghahanda ng pagkain tulad ng tinolang manok, ano ang mga pangunahing sangkap para dito? A. Karning baboy, kangkong at patatas. B. Karning manok, hilaw na papaya at dahon ng sili. C. Karning baka, kamote at kangkong. Number five. Sa pamimili ng pagkain tulad ng prutas at gulay, ano ang katangian ng mga ito? A. May butas at may pasa. B. Malinis, walang pasa at kulay berde. C. Mal nilaw nilaw ang dahon at prutas. Ngayon, dumako tayo sa pagwawasto mula sa ating pagtataya. Number 1, ang tamang sagot ay budget. A. Number 2. Kanin, gatas, pritong itlog at papaya. Letter B. Number 3. Nilagang baka or letter A. 4 karning manok, hilaw na papaya at dahon ng sili. Letrang B. At number 5, malinis, walang pasa at kulay berde. Letrang B. Para naman sa inyong karagdagang gawain, narito ang panuto. Punan ang charge sa baba upang mabuo ang plano para sa pagkain ng pamilya. Isaalang-alang sa paggawa ng plano ang budget ng pamilya. Maraming salamat.